So yung what's up mga kalabog, nandito na kami ngayon sa aming destinasyon sa may Mount Zion, Pangasinan, dito sa may Bugalyon. So kasama ko ngayon ang aking kasama miyembro ng Team Labog na si JP Bagtas. Hello mga kalabog, yan what's up sa inyo. Yeah, keep on updating mga kalabog, i-update namin kayo sa mangyayari mamaya. Dahil mamaya-maya lamang meron kaming gagawin na espesyal. Yeah, totoo, espesyal na mangyayari at makakasama rin natin si Kuya Lino. Si Kuya Lino Infante dito po sa may Bugalyon. So see you there mga kalabong. And I love it. Hey, we're back. And andito si Jess. Kasama ko siya. And nagpipicture siya ngayon. And meron kasi kami isang client na nagpapapicture dito sa Bugalyon. And dito kami mag-overnight. And wala lang. Sobrang ganda dito sa Bugalyon. And yun. Hey! Andito na si Kuya Lino! What's up? Kaya, yan, kasama na namin. Ano masabi mo pare? I love it. I love it. Gawin mag-aasa kami. Tuman. Matangkad daw kayo. Akala ko matangkad si Kuya Lino sa personal. Hindi pala. Mukha lang. Hello, kumusta? Hey, what's up? Pakit kami ngayon ng bundok kung saan doon kami magpipicture. And syempre, pakita ko sa inyo. Yan, pakit na sila. Syempre, ano pa si Kuya Lino sa baba. Yan, dito sila sa taas. Pakit na kayo sa taas. Ayan, kapit lang tayo. Mabuti. Yan, grabe yung daanan dito. Yan. May mga kubo dito na pwedeng pag-stayhan and free daw, wala siyang bayad. Madami dyan. Ayan, nandito yung iba, kubo. Ito, tas ito, tas ito. Hinihingal na tayo. Hinihingal na tayo. Nakakapagod. Nakakapagod. Pero kaya pa. Maganda ito. Mga picture ako mamaya. Ano? Kaya pa bro. Ano ba tayo ito? Kasama niyo? Kaya pala, kaya pa. Oo din. Kaya pa kuya. Yeah. Ang ganda. Ano? Nagmukha tayo kaso. Ang hirap umakyat. Oo nga. Grabe, ang ganda dito sa Bugalyon. Nasa tuktok kami ngayon ng Mount. Hindi na ito Mount Zion eh. Ay. Saan? Anong pangalan ito kuya? Mount Aluklukan. Hindi ka na sumigaw, JP. Bilang ko ng tatlo. And yun, nagpipicture na sila Ian and si Kuya Lino Infante sa baba. Pakita ko sa inyo. Ay, doon pala yung baba pero para sa na lamang. Yo, what's up? Ulit. Hello mga kalabong. Kumusta kayo? Okay lang daw. So ngayong araw po dito po tayo sa Mount Aluklukan. Aluklukan. Then sa ngayon po gumagawa po tayo ng shoot for the photo ng debutant mo siya. For the debutant. Yan. Pakita mo nga ano yung ginagawa ni Jess. Ganyan. Yan, nagpipicture silang dalawa. Yan, syempre medyo ako muna yung boss ngayong araw na to. Yan.
boss nila ako ngayong araw na to. Ano? Ay, ulo mo. Nandito kami ngayon sa Riverside! Sa side ng river! Woo! Riverside ng Bugalyon, and sobrang peaceful dito sa lugar na to. And yan, may mga tao. At saka talaga namang may tubig ang kanilang river dito. Nakakaganda sa pakiramdam, umaagos pa. Totoo yan. And may mga tao doon sa kabila. And so yung mga kalabo, magmimerienda po muna kami ng siomai. Siyempre, libre to ni JP Bagsas. Maraming salamat po. Pakabait mo talaga. Sana bumait ka pala. Yan, siyempre mga kasama namin ang si Kuya Lito. Daming nagbebenta dito. Sobrang sarap ng siomai. Grabe. Tara, pumunta na kayo dito at bumisita na kayo. Pwede man pa, pre. Pwede man pa. Sayang mga kalabo. Pwede man pa. Sayang mga kalabo. Tapos na po kami mag-shoot. Photoshoot. Oo. Ngayon kakain na po kami. Magmumukbang kami. Alam natin. So yung mga kalabong. Dan na po kami sa pictorial. Yeah. Hindi ko alam pangalan niya. Basta yun. Ulit. Tama yun. Okay. A few moments later. So yun kalabong. Dan shooting today with Kuya Lino Infante. Yes. So special thanks ko to Kuya Lino Infante, yes, Georgina Lino. Ay madami pang ibang characters. So yun. So kakain po muna kami mga kalabungan. Dito na po namin tapusin ang aming vlog ngayon dito sa Bugalyon River side. Kaya dito kami sa side ng river. Ito yung tinatawag nila. Diba ito po yung river. Tapos andito kami sa may side. Kaya river side. Siyempre, huwag niyo kakalimutan i-follow and i-like ang Papa Jazz TV, and of course sa YouTube channel Papa Jazz TV, and of course to Kuya Lino Infante. Don't forget to like and share ang kanyang Facebook page and also sa kanya YouTube channel. Yeah, of course me. Yes. JP Bagsas, don't forget to follow and like, and see you on my next. See you sa next vlog ni Papa Jazz TV.